that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Minero patay sa pagguho ng mga bato sa Tuba, Benguet. Presyo ng itlog sa merkado tumaas. 70,000 pisong halaga ng mga substandard na produkto sinira. Pilot testing ng digital payment na Paleng QR isasagawa sa Baguio City. Kaso ng COVID-19 sa Benguet tumataas. Pagtatanim ng bakawan, nakikitang solusyon para mapangalagaan ang mga baybay ng La Union. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Laimbag nga rabii amyanan a Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Patay ang isang minero sa Tuba, Benguet matapos itong matrap habang nagmimina. Magbabalita, Randy Guzman. Hindi na nailigtas pa ng buhay ang 41 anyos na minero na si Danny Bunnagdamit matapos itong matrap sa loob ng miniminang bundok sa Felix Mines Camp 3 Tuba, Benguet pasado alas 4 ng hapon noong Biyernes. Doon sa 798 meter level ng isang rock burst ay naganap dun sa lugar na kanilang pinagtatabuhan. Nag-resulta ito sa pagkakatabon kay dami-damit ng mga bato. Nakatakbo naman umano palabas ang kanyang kasamahan na si Virgil Mogiyeng na siyang humingi ng tulong. Yung mga rescuer naman ng Felix Mines agad na rumisponde at na-retrieve nila yung katawan ni Damit, Mr. Damit at saka nadala ito sa Santo Niño Hospital. Pero idiniklara na itong dead on arrival. Yun lang, hinihintay namin kung ano ang ng impeachment para at least i-actionan namin. At saka yung mga kung may darating na yung mga relatives at magpa-file sila or whatever they want, siyempre actionan natin, no? Sinusubukan pa ng news team na makuha ang pahayag ng kumpanyang pinagtatrabuhuan ng biktima at pati na ang panig ng kanyang pamilya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sumabay na sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin dahil sa epekto ng avian flu at mahal na presyo ng patoka ang presyo ng itlog. Magbabalita, Charles Limon. Large lang meron? 1 hanggang 2 piso ang idinagdag ng presyo ni Denny sa benta nitong itlog sa Baguio City Public Market. Anya, bumaba ang supply ng binibili nitong itlog mula sa Tarlac. Ang sinasabi naman po nila yung kulang sa supply tapos yung sa bird flu daw po. Halos kaunti na rin po yung dumarating sa amin. Hindi tulad dati na marami. Kaya ang mga suki nito, kagaya ni Charmaine, walang magawa kundi mapasubo sa presyo. Every morning request talaga nila yung egg. Kaya kahit na tumaas, kailangan pa rin bumili. Pero dito kami bumibili dati kasi mas mura. Tapos ngayon lang namin nakita na ganito pa. Ay na siya, price up. Sa Baguio City Public Market, tumaas ng 10 piso hanggang 15 piso kada tray ang bentahan ng itlog habang 1 hanggang 2 piso naman ang itinaas kada piraso. Ang itlog ng itik na ginagawang balot at red egg tumaas ng piso hanggang 2 piso kada piraso.
Ayon sa Provincial Veterinary Office ng Benguet, posibleng makinabang ngayon ang mga egg layers sa Benguet sa pagbibigay ng karagdagang supply ng itlog sa unti-unting pagnipis ng supply galing sa Region 3. Pero hindi isinasantabi ng ahensya ang lalo pang pagsipa ng presyo nito. Maraming mga egg na umaakyat. Hindi mo naman pwedeng sasabihin sa mga umaakyat na, oops. Kasi yun nga, pre-entrepreneur. Tapos may kaukulang permit. Yun. Pero it might be kasi nga tumataas ang presyo ng feeds. So, may possibility. Pero kahit mataas ang presyo ng itlog, ang mamihan ni Mang Albert wala pang balak magtaas. Hindi pa. Kasi yung iba naman, hindi sila humingi ng itlog. Per case yung binibili ko. Kasi pag bibili ka ng dyan, mahal. Isa-isa? Isa-isang tray, mahal. Yun, makaka-minus ka ng... Nauna nang nagbabala ang Agricultural Sector Alliance of the Philippines Incorporated Party List o AGAP na posibleng sumipa sa 15 pesos ang kada piraso ng itlog. Ayon sa AGAP, malaking dagok sa mga magmamanok ang pagtaas ng cost of production, lalo na ang pagtaas ng presyo ng patuka. Isama pa dito ang avian flu kung saan nakapagtala na naman ang probinsya ng Benguet ng bagong kaso sa bayan ng Itogon. Tiniyak naman ng Bureau of Animal and Plant Industries ang maigting na surveillance sa produksyon ng manok at itik lalo na sa mga apektado ng avian flu at pagbibigay ng indemnification fund para sa mga naapektuhang growers. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isinusulong ngayon ang cashless payment sa Baguio City. Una itong susubukan sa Palengke. Magbabalita, Charles Limon. Tindera ng karne ng baboy at baka si Aling Raiza. Sa pagtitinda niya, pwede ang cash at online. Marami na kasing nagtatanong kaya nag-apply po yung boss namin ng GCash. Kasi meron din siyang parang ATM. The end of the day, wini-withdraw rin namin pangbayad ng karne. Kasi mostly kasi na mga customer, wala na silang dalang cash. Sa GCash na lang. O kaya yung mga deliveries kasi namin, pag sinabing GCash, for pick up na lang. Ganun ang ginagawa namin. Pero sa paggamit ng online, sinisiguro nilang hindi sila maiisahan. Meron din yung naghahang, pero hindi pa na, ay sinusure namin na na send na, bago namin ibibigay yung item. Isa ang pwesto nila Aling Raiza sa mga gusto pang gayahin ng pamahalang lungsod sa pilot testing ng Paleng QR. Wherein we will strongly advocate and practice digital payment. So marami pa rin, we will be talking with the different financial service providers tulad ng Paymaya, GCash, sa Union Bank, pag-usap din kami sa Land Bank, and all the other banks na talagang involved sa digital payment para ma-implement na natin dito sa ating palengke. Ang Paleng QR ay programa ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Department of Interior and Local Government o DILG. Dito sa Palengke, syempre, yung mga farm na pinagkukunan namin ng mga livestock, gusto rin nila cash po yung binabayad. So, pero kung kami rin ang tatanungin, pwedeng combination siya. Ayon naman kay Mang Jejomar, hindi na daw angkop ito para sa edad niya. Kung digyan mas lang digitin young generation, si kami nga senioral, sabi mo tamog silpaon nga kasano kami naggatang nga amo tagkwati ko, jakta mo tagkwati digi card niya. So nga napintas diyan digiti para ubing niya. Pero paniniyak ng pamahalang lungsod, hindi nila agad-agad ipapatupad ang proyektong ito nang hindi pa naituturo ang paggamit ng online payment at mga kaakibat na charges. Inaantay din ngayon ang schedule kung kailan sisimulan ang training ng mga sasailalim sa pilot testing at kung kailan ito sisimulan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinagsisira ang ilan sa mga nakumpiskang produkto matapos hindi pumasa sa DTI standards. Magbabalita, Sofia Pagaduan.
Higit 70,000 pisong halaga ng mga nakumpiskang produkto ang sinira sa destruction at disposition alas 10 ng umaga kanina sa Palmaville, Puguis, La Trinidad, Benguet. Ang mga nasabing produkto ay hindi pasado sa Department of Trade and Industry Standards dahil na rin sa kawalan ng PS o ICC mark. And while it's true na certified po siya, bumagsak po in terms of mass variance. Kaya po na confiscate at ito i-distract at i-dispose ngayong araw. Nanggaling ang mga produktong ito sa mga hardware at construction supply stores sa Baguio at Benguet. Ilan sa mga sinira ang mga gulong, steel bars, at LPG cylinders. So we conduct regular monitoring. So during the course of monitoring and enforcement, doon natin nakikita itong mga products na ito. So if an establishment is found to be selling or in possession for sale of mandatory products which are not up to the standard, we issue a notice of violation. Ang ceremonial destruction ay pinamunuan ng Consumer Protection Division ng DTI. Layunin nilang mas maprotektahan pa ang mga consumer kontra sa mga substandards na produktong ibinebenta sa merkado. Ginagawa ito buwan-buwan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Samantala, plano ngayon ng pamahalang lungsod na magsagawa ng mga clean-up drive sa mga smoking areas sa Baguio City. Kung bakit, alamin sa report ni Sofia Pagaduan. Para mas mapalawig pa ang titulong Smoke-Free Baguio, isinusulong ngayon ang mga clean-up drive sa lungsod. Layunin nitong maging parke ang mga dating smoking areas. Kahapon ay nagsagawa ng clean-up drive ang City Health Services Office sa isang dating smoking area malapit sa Baguio Convention Center. The purpose of this activity na nangyari sa Convention Center is to warn yung mga workers natin, yung residents and even yung ating mga tourists sa regarding smoking in public. Kasi they made this Convention Center actually one of their smoking areas. And alam naman po natin na yung ordinance natin is to ban, no, or to ban smoking in public place. Hunyo pa nang simulan ang aktibidad na ito sa isang smoking area naman malapit sa City Hall. Ang ginawang cleanup drive ay alinsunod sa Smoke-Free Ordinance ng Baguio City No. 34 Series of 2017 na naglalayong ipatigil ang paggamit, pagbenta at distribusyon ng sigarilyo at iba pang mga tobacco products. Sakop nito ang mga residente at turista ng Baguio City. Sends a clear message po sana sa mga smokers to stop smoking in those areas, in those public areas, because they are giving off second-hand and third-hand smoke sa mga hindi naninigarilyo. This is dangerous po sa ating mga residents who are not smoking. And thirdly, to also show some... May paalala rin ang City Tourism Office sa mga turista. Because yes, we are happy with a lot of tourists, visitors coming in, but it is important also that we accept this with responsibilities, no, and with accountabilities, without providing any more inconvenience or providing any more difficulties for not only for our businesses but for residents. So as I've said, this is going to be an inclusive and collaborative effort. Bukod sa mga cleanup drives, mayroon ding mga surprise night inspection sa mga establishmento sa syudad.
Noong nakaraan lamang may nahuling 13 establishmento at 3 individual na lumabag sa nasabing ordinansa. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, binuksan ng COMELEC ang voters registration sa isang mall sa Baguio City. Para mapabilis pa ang registration 1 linggo bago magsara ang registration. Magbabalita, Charles Limon. Nasa huling linggo na ang voters registration period para sa darating na barangay at SK elections. Kaya kahit buntis, pumila si Aling Leonila para makapagparehistro. Pero ikinatuwa niya ang maayos at mas komportable na pagpaparehistro. Last week na ng registration, di ba? Kaya parang mas madami yung tao ngayon na humahabol para magpa-register. So, mas spacious dito. Kaya dito nila hineld yung registration kaysa doon sa main office nila. Simula kasi ngayong linggo, inilipat na sa isang mall sa Baguio City ang voters registration. Ito'y para makahikayat pa ang COMELEC na magparehistro ang mga residente ng lungsod bago magtapos ang registration period. Ang very purpose naman ng ating mall registration ay para mas convenient yung pagpaparehistro ng mga botantes natin, magiging botantes natin dito sa sugar ng Baguio, at para na rin mas madami yung magiging output natin at ma-maximize yung efforts natin yung registration period. Kaya naman, dinumog ito ng mga gustong magparehistro. Ko lang po kasi nalaman. For me, mas okay po. Bakit po? Kasi po, mas maluwag. Dagdag pa ng COMELEC, wala pa silang kota sa bilang ng mga magpaparehistro, kaya naman, maiging magparehistro na ang mga botante habang malayo pa ang deadline. For now, meron tayong 4 na sabay-sabay na machine na gagamitin. That's why tinitignan natin ngayon, i-assess natin after ng first day na ito kung ilan ang kaya ng ating mga opisina using 4 terminal sa maghapon from 8 o'clock until 5 p.m. Pero kahit 1 linggo na lang ang natitira, walang abiso ngayon ng COMELEC kung may extension ang registration. Paglilinaw ng COMELEC, hindi mapupunta sa wala ang registration ng mga botante kung sakaling hindi tuloy ang barangay elections. Walang masasayang na effort kung nagparesto sila ngayon, no? Yun ang tangi natin masasabi. Walang masasayang kung nagparesto mo kayo ngayon, magiging active na botante po kayo kahit makancel itong December 5, 2022 barangay election. Sa ngayon, naghain na si Senator Francis Chis Escudero ng panukalang batas upang suspendihin ang barangay at SK election at naghain na din si Davao Oriental Representative Chino Miguel Almario sa mababang kapulungan para sa pagsususpinde ng barangay at SK elections. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, kaso ng COVID-19 sa Benguet tumataas. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA,
or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Hindi pa man naibababa sa Alert Level 1 ang probinsya ng Benguet, muli na namang tumataas ang kaso ng COVID-19. Magbabalita, Randy Guzman. Noon lamang Sabado pumalo sa 44 ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Benguet. Kahapon, nadagdagan ng 24 ang mga bagong kaso. Sa Twitter post ni Dr. Guido David ng Octa Research Team, nasa 9.6% na ang positivity rate ng probinsya. Sa patuloy na pagtaas ng mga kaso, pinangangambahan ng mababa nilang vaccination rate. 248,311 pa lamang o 62.92% ng target population na 394,649 ang fully vaccinated. Mababa rin ang kanilang booster rate. Kaya, patuloy na isinusulong ng pamahalaang panlalawigan at ng Provincial Health Office ng Benguet ang pagpapabakuna. Bagamat nauna nang sinabi ng Department of Health na hindi dapat ikabahala ang muling pagtaas ng kaso ng COVID-19, pinapayuhan na lang na magdoble ingat at sumunod sa health and safety protocols ang mga residenteng ayaw magpabakuna. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bago ang nalalapit na pagsisimula ng pasukan, prioridad ng DepEdCar na makapagpahinga ang mga guro. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Kahit tapos na ang school year 2021-2022, araw-araw pa rin nasa paaralan si Teacher Delia. Ang dami pa po ng year-end reports, ma'am, na ginagawa. Isa na yung RPMS na po yan. Kailangan po natapusin po yun. Kaya andito pa po kami, kailangan i-accomplish po namin yun bago po kami pwedeng magbakasyon. Anya, tila wala na silang pahinga. Para sa DepEd Cordillera, isa ito sa dapat maibigay sa mga guro bago magsimula ang susunod na school year sa Agosto. One is telling them if they want to go on vacation at least 1 month, but if possible, it is also important that they can have school-based, in the private school we call it recollection or retreat, no? But in the public school, we can use the term laxation or Marami na kasing mga guro ang apektado ang mental health. Hindi pareho ang naging sitwasyon natin during this pandemic. So some are disturbed mentally, emotionally, sabi ko nga financially. Kaya't sa Cordillera,
Maaga silang magsisimula ng brigada eskwela. During the brigada, we really ask help from the parents, like dapat yung mga upuan natin, sana pag mag-paint kayo, pare-pareho na lang para maganda ang the way we look at the chairs, the iba-iba, and then the painting of the walls. Pinayuhan niya rin ang mga guro na hindi kailangang gumastos ng malaki sa pagsasaayos ng mga gagamiting silid-aralan. Importante lang, malinis at masusunod ang health and safety protocols. Patuloy pa rin naman silang umaasa na madagdagan ang mga guro at silid-aralan para sa school year 2022 to 2023. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Lately, Senator J.V. Ejercito called the attention of President Bongbong Marcos to enforce yung campaign against motorists who were using blinkers, wangwang, and other devices. But there is no need to call the attention of the President because we have an existing law against the use of blinkers, wangwangs, and other devices na ina-attach sa mga kotse, nagmamadali at gustong mag-counterflow. At this is Presidential Decree number 96. At dito sa PD 96, the following cars or motor vehicles are allowed to use blinkers and wangwangs and sirens, no? Ambulances, fire trucks, police and personnel of the Philippine National Police, personnel of the Armed Forces of the Philippines, the National Bureau of Investigation, the Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board. At hanggang dun lang yung listahan. Wala pong nakalagay na pwedeng gamitin ng mga congressman o senator or even judges for that matter, ang mga blinkers or sirens. And anyone caught with these blinkers and siren devices will be asked to pay a fine of 5,000 to 15,000 pesos aside from the confiscation doon sa kanilang blinkers, sirens, and wangwangs. So, again, the lesson is we should stop the abuse of the use of sirens and wangwangs because it is prohibited by law. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, pagtatanim ng bakawan, nakikitang solusyon para mapangalagaan ang mga baybayin ng La Union. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk tea ng batang 90s, taratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin!
Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Isa po sa mga nakikitang solusyon upang mapangalagaan ang mga baybayin sa La Union ang pagtatanim ng mga bakawan. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Bilang suporta sa #Kalikasan Naman campaign ng probinsya ng La Union, nagtanim ng libo-libong mga mangrove trees ang lokal na pamahalaang probinsya kasama ang mga volunteers. Ang provincial government of La Union kasi, meron po kaming Mangrove Rehabilitation and Development Program. Yearly po yan ito. Yearly ito na napupunduhan. And ang ginagawa natin dito is ini-ensure natin na yung mangrove areas ng ating 12 na coastal LGU is natatamnan ito ng mangrove kada taon. Kamakailan lang nang makapagtanim ang mga opisyales at volunteers ng 5,000 mangrove seedlings sa Sitio Kabugbugan, Barangay Pila, Luna, La Union. 5,000 rin ang naitanim sa Bakawan Eco Park sa bayan naman ng Bawang. Ang importansya kasi ng mangrove sa atin, lalo na in a certain coastal area, is they will protect. Pagdating ng bagyo, ganyan, yung kung napapansin mo ma'am, yung entangled roots ng mangroves, nagsisilbi itong pangitlugan ng ating mga marine fishes. Bukod sa mangrove planting, mas pinaiigting pa ang pagprotekta sa kalinisan ng mga marine protected areas ng probinsya. Kaya naman patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng La Union Penro sa mga Fishermen Association at Bantay Dagat. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.